Yan. Good morning mga ka-Agribiz and welcome po sa another episode ng ating Talakayang Ani at Magandang Kita. So, pasensya na po kayo, medyo na-delay po yung ating live airing. Alam ko pong excited na kayo na mapanood po yung ating bagong episode for today. At ngayong pong araw ay makakasama po natin si Miss Maria Teresa M. Rasol at i-discuss po niya sa atin ang tungkol po sa dairy farming and processing. So, yung mga naghahangad po maka-avail po ng e-certificate, isa lang pong paalala bago po natin tawagin si Ms. Rosol. Fill up niyo po yung ating registration form. At po, mag-watch po kayo ng live, tapusin niyo po simula hanggang sa wakas, nawa po ay manood po kayo. And yung ating pong attendance sheet, ipopost po natin, ipipin po natin sa ating comment section. So wag niyo pong kalimutang mag-log in ng inyong pangalan. Yung complete name niyo po ang ilagay po ninyo para po sa certificate niyo po, yung tama pong name yung mailalagay po natin. And expect nyo po na pag nakapag-login po kayo, registered po kayo at naka-login sa ating attendance sheet, expect nyo po na ang team po ng aming webinar ay magpapadala po ng link po para naman po sa ating question and feedback. And expect nyo po yung ating certificate ay mapapasa po sa inyo 3 to 4 working days. So, wag na po nating patagalin. Tawagin na po natin si Miss Teresa Rosol para i-discuss ang processing po ng dairy processing and farming. Panoorin po natin po. From the National Dairy Authority under the Corporate Planning and Management Services Department. Ako po ay nakatoka na magsalita ngayon tungkol po sa investment opportunities in dairy production and processing. So, pakilala ko po muna ang aking mahal na agency, ang National Dairy Authority. Ang National Dairy Authority po ay isang attached government corporation to the Department of Agriculture mandated to develop the Philippine dairy industry. Visayas Avenue, Diliman, Quezon City. Next slide, please. Kami po ay merong mga regional departments. Ito po ay matatagpuan sa North Luzon, sa Marilao, Bulacan, sa South Luzon Department po sa Lipa City, Batangas, ang Visayas Department naman po sa Mandaue City, Cebu, ang Northern Mindanao Department po sa Cagayan de Oro City, at ang Southern Mindanao, Tugbok, Davao City. Kung makikita niyo po, hindi po kami naroon sa lahat po ng regions. Wala po kami sa bawat region dahil yun po ang nakalagay sa aming organizational structure. Ngayon, para po maabot namin ang iba pa po na nangangailangan ng aming serbisyo, nagtayo po kami ng satellite offices sa aming pong mga area departments. Sa South Luzon po, meron kaming satellite office sa Quezon at Camarines Sur. Sa North Luzon, meron po kaming satellite offices sa Isabela and Benguet. Sa Central Visayas, meron po sa Bohol at Negros Oriental. At Western Visayas, meron po kami sa Leyte, Antique, Negros Occidental. Sa Northern Mindanao naman po, meron kami sa Bukidnon, Zamboanga del Sur, Agusan del Norte. At sa Southern Mindanao, meron po kami sa Davao del Norte, Sarangani, South Cotabato, and North Cotabato. So kung kayo po ay malapit sa mga satellite offices na yan, you can drop by kung interesado po kayo sa pagdidiri. Ngayon naman po, para po sa mga iba po sa atin na hindi pa po pamilyar sa ating industriya ng dairy, nais ko po kayong bigyan ng overview ng dairy industry. First po,
Majority of the country's annual dairy requirement is supplied by importers and processors. Kaya po kung tayo ay bibisita sa isang supermarket, kadalasan po ang nakikita natin ay mga milk and dairy products na galing po sa ibang bansa. The Philippines is a big importer of dairy products, particularly milk powder. Ito po ang kilalang gatas sa Pilipinas, milk powder. Mamaya po ipapakita ko sa inyo. At kahit naman po maraming mga imported milk and dairy products, meron naman pong tayong mga local production that continue to increase annually but not enough to cover local demand. Meron na po tayong mga local milk production sa bansa. Next, please. Ang ating pong supply ng milk and dairy products ay galing po sa ating mga local dairy industry players. Consists of cooperatives, private farms, government farms, milk traders, and commercial processors and importers. Milk and cream continue to be one of the top agricultural imports. Lagi po sa top 5 ang milk and cream sa agricultural imports ng ating bansa. Local milk production ay galing po sa 3 animal types. Dito po sa Pilipinas, ang gatas ay galing sa cattle, sa buffalo, and goat. Next slide, please. Next, please. Nabanggit ko po na ang dairy supply situation sa Philippines ay galing po, mas marami galing sa milk and dairy imports. At meron pong galing sa local milk production. Ang ating pong dairy supply situation in 2020 is characterized by increasing local milk production and decreasing imports and exports of milk and dairy products. So ang local milk po, kahit po may pandemic nitong 2020, as of September, we managed to increase by 9%. So from 18.35 in 2019, we grew to 19.99 in September 2020. And milk and dairy imports, makikita po natin, nag-decrease po siya ng 14%. At ang total supply din po ay nag-decrease ng 14%. Ngayon, out of this total supply, meron po tayong mga ine-export na milk and dairy products sa ibang bansa. Ito po ay nag-decrease din noong 2020 by 34%. At ang net supply ay nag-decrease po ng negative 14%. Ang percentage po ng local production to net supply is 0.93% as of September 2020 from a 0.74% in 2019 of the same period. Next slide. Ito po ang ating milk imports. Baka po na itatanong nyo, kanina po nabanggit ko na ang kilala po nating gatas ay milk powder. This is because milk powder makes 79% of milk and dairy imports. Ang malaki pong chunk ng imports natin ay sa milk powder. Ito po yung skim milk powder, whey powder, buttermilk powder, at whole milk powder. Ang pinakamalaki po ay skim milk powder. And next po is 3% is accounted for ready-to-drink milk kung saan po comparable ang ating pong mga local milk production. Ang top exporters po ng mga milk and milk products ay New Zealand and USA for 2020. Next slide. Sa exports naman po, ano ba ang ine-export ng ating bansa? Well, the biggest export item is cream at 44%, followed by ice drops, evaporated milk, butter, butterfat, ice cream mixes, and others. Ang Singapore and Malaysia po ang top market ng ating dairy exports. Next slide. Next, please. Yung pong pinakita ko kaninang data, kung napansin niyo po, ay as of September 2020 lamang. Dahil po ang available data for
milk for milk imports and exports ay September 2020. Pero po ang ating local milk production, meron na po tayong data from January to December 2020. And according to the Philippine Statistics Authority, dairy managed to grow by almost 10%, and the uptrend was due to more animals in the milk line. So from 24.38 million liters po noong 2019, nag-grow po ang ating production ng 26.71 million liters in 2020. Next. Ito po ang sinasabi namin na kahit po maliit lamang ang milk production, ay patuloy po siyang tumataas. Makikita po sa matrix na ito na from 2016 to 2020, ang change po ay increasing. From 4% in 2016, ang volume po ay lumaki ng 8%, nag 4%, 3%, and in 2020, by 10% po ang percentage growth. Ganun din po sa value of milk production. From 9% in 2016, we grew to 18% in 2020. Ang average growth in volume po is 6%, while the average growth in value is 13%. Ang percentage share po ng dairy to livestock is 0.40%, maliit lamang po. At lalo na po kung percentage share of dairy to agriculture ay 0.07% in terms of value at current prices. Next slide. Nabanggit ko po yung tatlong sources, animal sources ng ating pong milk production. Ito po ay cow's milk. Nito pong 2020, 64% of the milk production came from cow's milk, 31% came from buffalo's milk, and 5% came from goat's milk. Almost the same trend in 2019. So next slide, please. Kung napansin niyo po, sabi ko napakaliit nga po ng produksyon ng ating milk sa bansa. Ito po ay dahil ang ating pong milking animals ay kakaunti rin. Kaya po kaunti ang ating milk production. Ang ating pong all-female animals from our NDA-assisted areas lang po ito. NDA-monitored areas are 45,367, ito pong 2020, coming from 42,703 heads in 2019, or a 6.24% growth in female dairy animals. Ngayon naman po sa milking animals, ito po ay muli galing sa NDA monitored areas, nag-increase po ang ating milking animals ng 14.32%. Kaya nga po nag-increase ang ating milk production nitong 2020. And ito po yung breakdown ng milking animals. Cattle, 7,272 nitong 2020. Goat, 3,665. And buffalo, na sa ating pong monitored areas ay 1,585. So next slide, please. Ito po yung ating overall top milk producing regions. Region 4, ang pinakamalaking milk production. Region 10, sumunod. Region 3. Ganon din po siya noong 2019. Sila rin po ang top producing regions. Now, among these regions, by animal type, sino naman po ang pinakamalaking milk production in terms of cow's milk? Region 4 po. For buffalo milk, Region 3. And for goat's milk, Region 11. Pareho din po siya noong 2019. Next slide. Ito pong matrix na to, pinapakita po namin sa inyo that there are 66 provinces or dairy areas kung saan nandoon na po ang mga dairy activities. Sa North Luzon, meron po kaming 16 provinces. Sa South Luzon, 12 provinces. Sa Visayas, 15 provinces. And sa Mindanao, 23 provinces. Next slide. Ngayon naman po, pumunta po tayo sa 4 major programs ng National Dairy Authority para po masagot natin yung mga challenges, yung mga
Present ko po sa inyo na overview ng dairy industry. Meron po kaming 4 na major programs. Ito po ay Dairy Herd Build-Up, Dairy Enterprise Enhancement, Milk Feeding Program, and Milk Safety and Quality Assurance Program. Next slide. Ano po ba yung Dairy Herd Build-Up Program? Kanina po pinakita ko sa inyo na kakaunti lang po, 45,000 ang ating dairy animals. Noong po nagsimula ang NDA, noong 1995, there are only 6,500 animals. At lumaki na po siya to 45,000 this 2020. Kasi po, ito po ang aming programang Herd Build-Up aims to increase the dairy animal population in the country and expand milk production volumes. Ibig po sabihin, gusto lang po namin mapadami yung hayop nang sa ganun, dumami rin po yung ating gatas. Ano po yung strategies namin for this program? Ang una po ay ang production ng local dairy animals. Gusto po ng National Dairy Authority na dito na po mag-produce ang local dairy animals. Paano po ito gagawin? Through breeding of existing dairy stocks and upgrading of local animals by artificial insemination using either conventional or sex semen method. Ito pong AI lang po ito, simpleng pag-artificial inseminate ng mga dairy animals. Yung pong mga anak o yung pong mga inimport ng NDA before, tapos yung mga anak po nila, yun po ay ating AI o i-breed. Dati po ginagamit namin yung conventional semen, tinatawag natin yung semen na pagka nanganak ang baka, pwede pong 50% male, 50% female. Ngayon po, meron kaming ginagamit na another method which is the sex semen method kung saan gusto pong maparami ang mga female animals na mapuproduce mula po sa AI. And next is establishing local sources of dairy animals. Lahat po ng naging participants namin, recipients ng dairy animals, whether cooperatives or any farmer producers, lahat po sila ay tinatap namin as local suppliers of dairy animals. Gusto po namin sila na ang mag-supply at hindi po tayo maging dependent sa importation pagdating ng panahon. Next is the implementation of dairy animal buyback scheme. I-explain ko po ito later. And importation of genetic materials, ito po yung dairy animals and semen. Dahil nga po kulang tayo ng hayop dito, yung pong pag-produce ng local dairy animals ay ginagawa po natin, pero kulang pa rin. Kaya nag-i-import po tayo ng dairy animals. And then provision of technical services, of course, yung pong mga tao namin, sila po ang nag-AI, sila po ang nagtitrain ng mga ibang mag-AI, and dairy herd health services, yung pong pag-vaccinate, yung pong pag-address sa mga issues on animal health. Kami po sa NDA ay tumutulong at gumagawa po ng mga ganitong serbisyo. At sa nutrition din po, nagbibigay po kami ng mga tips o capacity building on ano po yung tamang management, pakain sa mga animals, dairy animals. And next po is providing access to dairy animals and farm inputs through credit. Explain ko po ito later. Next slide, please. Ito po ang aming animal loan programs. Paano po ba maka-avail ng dairy animals? Meron po kaming tinatawag na payment in kind scheme o loan in kind. Wala po kayong ilalabas na pera mula sa inyong mga bulsa. Wala po kayong bibilhin in cash. Ito po ay loan in kind. Whereby the NDA lends a dairy cattle each payable in 4 years. Ibig sabihin po, ito ay 1:1 scheme. Kung ano ang natanggap mong hayop, ganun din po dapat ang ibabayad mo sa NDA. Kung nakatanggap ka ng isang pregnant heifer, pabayaran mo rin siya ng equivalent pregnant heifer. At iyon naman po ay para i-distribute din natin sa mga iba't iba pang dairy farmers na interesado mag-dairy. Next po. Ito po yung ating pagsuporta sa ating breeding programs.
para po maengganyo to support the breeding programs and encourage dairy farmers to engage in upgrading activities, a buyback mechanism was created. Ito po ay isang buyback scheme whereby meron po kaming buyback fund na naka-standby para to purchase all local-born dairy animals produced from these breeding activities. Ito po nang sa ganon is to encourage our dairy farmers to be local suppliers of dairy animals. We buy their excess animals. Pero ito po ay kung bayad na po sila sa kanilang animal loan. Kapag nakabayad na po sila ng buo, pwede na po silang magbenta sa NDA ng kanilang excess dairy animals. Next slide. Next po ay ang aming Dairy Enterprise Enhancement Program. This program aims to ensure the viability and sustainability of local dairy enterprises and establish the marketability of locally produced milk. Ang strategies po dito ay capacity building and business development assistance for stakeholders. Gusto po kasi namin hindi lang basta milk producers ang aming mga dairy farmers, kundi mga dairypreneurs or entrepreneurs. And next is facilitating access to dairy inputs para naman po makabili ng kung gusto pong magtayo ako ng mga buildings, magkaroon ng dairy equipment, kailangan po ng kapital. So meron po kami mga wino-workout na credit facilities with Land Bank, another one coming up from Development Bank of the Philippines. And then we also help in the commercial market development and the conduct of dairy promotion activities. Sinasali po namin lahat ng aming farmers, kanilang mga produkto sa fairs, exhibits, at ina-advertise din po namin sila sa TV, kung may TV guestings po ang at hostings, ang NDA, sa social media, sa FB page, tumutulong po kami, ibenta, at i-promote ang kanila po mga produkto. And then product and packaging development, including label designing and market matching. Next po, milk feeding program. This is a very noble program because this aims to improve the nutritional status of malnourished children and create livelihood opportunities for local dairy farmers who are tapped as suppliers of milk. Ang NDA po, pag na-develop na po namin fully ang ating dairy farmers, they can produce the milk needed for the milk feeding program. At sila na po ang magsusupply ng gatas para po sa meat na namamalayan, ay nakakatulong po sila to upgrade the nutritional status of our malnourished children. And this it serves as a base market, palalong-lalo na po sa aming bagong dairy farmers. Ang NDA po continuously seeks milk feeding sponsors to support this program. Nagbibigay po ito ng, ang NDA po ay nagpa-facilitate ng milk feeding activities whereby nagsiserve po ng 180 to 200 ml pack of fresh or flavored milk per day, 5 times a week for 120 to 200 feeding days. Next po, Milk Safety and Quality Assurance Program. This program aims to ensure the highest level of protection of human health in the consumption of milk and dairy products, fair practices in the food trade, and market access of local foods and food products by promoting and educating the dairy stakeholders in the adoption of safety standard protocols from milk production to post-harvest handling. Ito po ay, kasi po ang National Dairy Authority ay isa sa mga ahensya na mandated po to regulate milk production and post-harvest handling ng ating pong milk. Kaya po inihahanda namin ang aming mga farmers, ang mga kasali po sa ating programa, sa implementation po ng dairy safety regulations. Of course, hindi naman po agad-agad itong nai-impose, kundi dahan-dahan po namin silang prepare through training on standard milk quality testing, farm level, milk collection centers, and milk processing plants, laboratory testing of raw milk and finished products, conduct of farm and plant audits,
and monitoring of milk quality and safety both at the farm, collection center and plant levels. Gusto lang po nating sabihin na dapat safe and quality po ang milk na ibibigay sa consumers. Ngayon naman po, why engage in dairy farming? Kasi po, there is income in dairying. Dairying provides daily cash from sale of milk. As long as gumagatas po ang inyong mga baka at ito po ay qualified na ibenta, hanggat meron po kayong gatas, meron po kayong kita. Sa dairy po, ang kita ay daily. Hindi mo na po kailangan mag-intay ng harvest season para kumita. Ibenta mo lang yung gatas mo araw-araw, meron ka na pong kita. And it also increases the asset base of farm owners. Kapag nabayaran na po ng isang farmer ang kanyang utang na baka, yung pong iaanak na susunod ay kanya na. At yun pong nabayaran niya ay kanya na rin po yun. Lahat po ng asset na nabibili ng farmer ay sa kanya po o nag-i-increase na po ang kanyang value ang kanyang net worth dahil po nag-i-increase na ang kanyang asset base. Bakit po ulit dairy farming? Kasi po increasing na po ang demand on fresh milk and milk products. Kaya marami na pong market ang ating pong milk and dairy products. Nag-i-increase na po ang public awareness on consumption of healthy foods in this time of pandemic. Kaya po umiinom na po sila ng yogurt, umiinom na po ng milk, fresh milk, implementation of the masustansyang pagkain para sa Batang Pilipino Act o Milk Feeding Program. Dahil po sa programang ito, masasabi na po natin na there is a ready market for milk na ipoproduce po ng ating farmers. And then next is the growing support in the industry by policymakers, national agencies, yung mga partners po namin, and LGUs. Yun nga po, dahil po sa milk feeding program, meron na pong ready milk. Ito po ay isinabatas at makakatulong po ng malaki para sa aming dairy farmers. At ang bago po na Coconut Farmers and Industry Trust Fund Act, kung saan po isa ang NDA sa magiging katulong ng pagsulong po ng programa para sa coconut farmers. And then the private sector interest to invest in dairy. So marami na pong interesado na private sector. Kaya po marami pong pumupunta sa opisina, nagtatanong kung paano po mag-invest sa dairy. And then the growing prospects of dairying as main or alternative livelihood activity. Yun pong mga OFWs, kung interesado pong mag-dairy, pwede po silang mag-dairy. Ito po isang alternative livelihood activity or pwede pong maging main livelihood activity nyo. Yun pong ating mga young dairy farmers, ngayon pa lang po magsisimula na, marami na pong lumalapit na gusto pong mag-dairy. At pwede rin pong yung mga na affected ng ASF, meron na pong iba na pumapasok na rin po sa dairy farming. So next. Ito po yung possible areas. Kung tinanong ko po, why engage in dairy farming? Ito naman po yung possible areas for investment in dairying. Saan po ba pwede mag-invest? Number 1 po sa dairy production. Farmers engage in dairy farming as milk producers and dairy animals, animal raisers. Pwede pong mag-farm ka, mag-produce ka ng milk, at magpalaki ka ng hayop, at ibenta mo yung excess. Doon ka po sa investment na yun. And then, pwede po depende po kung ang option mo ay 5 ulo na baka, 10 ulo, 25, 50, 100, kung ano po ang inyong gusto. Pwede po kayong mag-dairy farming. Ang aim nyo lang po is to produce milk and dairy animals. And then next is dairy production and processing. Kung hindi lang po kayo basta producers, processors din. Pwede po kayong magtayo ng planta, whether maliit o malaki, depende po sa ina-allow ng inyong budget. At kayo na rin po ang magmamarket ng inyong produkto sa tulong din po ng NDA. And then, pwede rin po kayong dairy processors lang. Hindi na po kayo mag-i-invest for dairy production, hindi na po kayo bibili hayop.
Kung hindi, magtatayo lang po kayo ng planta at kayo na rin po ang magpa-process ng milk at kayo na rin po ang magma-market. And then, pwede rin pong milk and dairy product retailers. Ito po mga kababaihan, pwede po tayo ditong pumasok as sellers and distributors of processed milk and dairy products. Napakasimple po nito. Sa amin po, nakakakita po kami ng bumibili ng mga bulk dairy products, tapos ibibenta niya po sa kanyang mga suki at doon po siya kumikita. Pwede rin pong online sellers kung saan mag-order lang siya sa planta, i-deliver sa kanya at siya na po ang mag-distribute sa kanyang mga suki. So ito po, next slide. Investment in dairy farming, nabanggit ko na po, investment options in dairy farming, options for 5, 10, 15, 25, 50, and 100 dairy cow module. Halimbawa po, sa 5 cow heads, kailangan mo nang mag-invest ng 661,000. Sa 10 heads, kailangan mo mag-invest ng around 1.2 million. Sa 25 heads, kailangan mo ng 3 million. Ganun po yung mga investment options natin sa dairy farming. And then, meron po tayong various farm sizes. Kung gusto nyo po ng small farms, meron pong 5 to 15 dams. Ang medium farms, meron pong 16 to 50 dams. Ang large farms po o semi-commercial, 51 to 75 dams. At 76 dams and above, commercial farming po. Next. Ang farm gate price po ng ating cow's milk ay nagre-range from 30 to 35. Yung pong goat and buffalo, mataas po ang kanilang farm gate price, nasa 60 to 80. Pero ang dinidiscuss po sa inyo ay para sa cow's milk. So ito pong binibigay kong farm gate ay sa cow's milk at ang sample price ng processed milk and milk products ng cow's milk, pag 1 liter of fresh milk, 110 pesos. 1 liter of flavored milk, 120 pesos. 1 liter of yogurt, 170 pesos. And 200 grams of white cheese, 140. Sample prices lang po yan. Next slide. Ngayon po, pumunta na po tayo sa investment options na sinasabi ko. Simulan po natin sa pinakamababa. Yung pinaka-konti po, yung parang affordable para sa atin. Ang 5 dairy cow module. Meron po tayong indicative investment costs. Ibig sabihin po, hindi po ito eksakto, maaari pong mas mura dito ang kailangan ninyo dahil meron na po kayong existing o maaari pong medyo mataas ng kaunti kung meron pong kakulangan. Pero ito po ang mga kailangan para sa 5 dairy cow module. Meron po tayong dairy animals, pinaka-importante. 5 pregnant heifers. Local born, dito lang po siya, pinanganak na po siya dito, acclimatized na siya sa ating klima, nagkakahalaga po siya ng 80,000. So kung yung 5 po, 400,000. Pero nabanggit ko po sa inyo kanina na kung ito po ay ang paggagamitan yung scheme sa pag-acquire ng dairy animals is through loan in kind, wala po kayong ilalabas na pera. Sa gobyerno po ang investment na 400,000. Ang para sa inyo po, ang ipag-invest ay sa farm facilities. Ito po yung cow shed na nagkakahalaga ng 45,000, 3 square meters per head. Holding pen, 2 square meters per head. Ito po yung pen na kung saan nag-aabang ang ating mga baka, naka-line up sila para po maigatasan. So ito po ay nagkakahalaga ng 10,000. Calf shed, bahay po ng mga maliliit nating calves na pinanganak, 1 square meter per head at 7,500. Milking parlor at 0.80 square meters per head worth 6,000. Hindi po pwedeng gatasan ng ating mga baka kung saan-saan lang. Kailangan po natin ng milking parlor. And then water and electrical system. Kung wala pa pong tubig, kailangan po ng water pump, meron po tayong investment na gagawin.
Kung wala pa pong kuryente, kailangan po meron tayong tubig at kuryente. Kung meron naman po, maaring mas maliit pa po sa 50,000 ang inyong kailangang ilagak. So ang total po sa farm facilities is 118,500. And next is the farm equipment. Ano pa ang mga basic na kailangan sa 5-cow? Milking machine, 1 unit at 75,000. Ito po ay double bucket na. So hindi na po kailangan ng hand-to-hand milking. Hindi na po kayo mapapagod. Lalo na kung madadagdagan pa po ang iyong hayop. And then weighing scale, 1 unit, 5,000. Milk cans, 20-liter capacity, 4 units, total of 25,600. Total farm equipment is 105,600. And last, ito po ang kailangan natin i-invest na pinaka-importante, ang pakain po sa hayop. Pasture development, ang ilalaan po natin sa 5 ulo ay 1 hektarya. Worth 37,300. Ang grand total po na kailangan i-put up ay 661,400. Pero kung sa farmer po, na share lang, 261,400. And then the government share is 400,000. Next slide. Ito naman po yung indicative returns of a farmer with 5 dairy cows. Ito po ay total output on a 10-year period of operation. So kung nagsimula po tayo ng may original cows na 5 heads, ang cows on the milk line po natin, average ay 4. Meron po tayong 4 na ulong gumagatas. Ito pong ating 5 na ulo ay pwedeng lumaki hanggang 8 ulo. At ang liters of milk produced po sa average 10-year ay 101,320. At ang liters of milk sold is 92,725. Ngayon po dito sa dairy, kung napapansin nyo, ang pinaka-importante po ay ang female. Kaya yung po male calves hanggat maaari, calves pa lang sila, pwede na po silang ibenta at 3 or 4 months old. So sa 10 taon, pwede pong makabenta na ng 11 heads. And ito po yung number of breedable heifers sold. Kung ito po ay excess mo na, sa tingin mo nakabayad ka na ng utang mo ng loan in kind. So pwede ka na ngayon mag-spare ng excess animals mo para kumita. Dagdag kita rin yun. Ito po yung average output on a 10-year period of operation. Ibig sabihin sa average mo sa 10-year, ang income from sales, milk sales ay 324,538. From sale of animals, 92,025. And the value of dairy animals owned by the farmer is at 189,000 for a total income of 605,563. And pumunta naman po tayo sa mga gastos. Para po sa forage, feeds, concentrates, maaaring makagastos po tayo on the average ng 184,164 pesos. Sa pasture maintenance cost, 23,200. Pabili po ng fertilizer. And health costs, 15,443. Bayad po sa kuryente, kung ano man po, light and power, 27,000. At i-cost din po natin yung labor na ginamit natin sa pagde-dairy, 82,125. And miscellaneous, yung iba't iba pa pong gastos na 12,000. And depreciation for the milking machine and the weighing scale, 8,000 pesos. Ang total expense po is 351,932 with a projected income of 253,621. Ang internal rate of return po is 48%. Ang net present value is 1,159,676 at ang return on investments or ROI ay 97%. Next slide. Next, please. Ano naman po ang mga assumptions na ginamit natin in the computation of the 5 dairy cow module?
conception rate sa unang taon dahil 5 buntis na heifers ang binili natin, 100%. Pero sa susunod na taon, hindi at mga and succeeding years, hindi naman po sila sabay-sabay mabubuntis, kaya 65% onwards. And ganun din po sa calving rate, yung syempre po, kung pregnant sila, mga anak sila, ang assumption is 100% at year 1. And 86% onwards kasi hindi naman po nagtutuloy mga anak o magbuntis yung iba. And then production days period, 270 to 365. Ang talaga pong production days ng dairy cattle is 305 days. Kaya lang po for purposes of computing our financials, we opted to use 365 days. And then yield per animal per day, napakababa po at 8 liters. Conservative estimate. Pero ito po ay pwedeng umangat hanggang 10 litro. Depende po sa pakain. And then percentage of animals on the milk line is 65%. And farm gate price of raw milk, 35 pesos. Cost of pregnant heifer, 80,000 pesos. Cost of milk calves at 4 months old, 19,250. Forage costs at 0.65. And then cost of concentrates per kilogram, 20 pesos per kilogram. Pasture maintenance cost, 2 bags fertilizer at 11,600 pesos. And then health costs, 1,775 per head. Light and power at 2,250 per month. Farm labor for 1 person, 300 pesos per day. And then miscellaneous, ipinag po natin sa 1,000 kada buwan. And depreciation estimated is 10 years. Next slide. Ito po ang patunay na marami na po tayong local milk and milk products. Ito po ay koleksyon ng ating mga milk and dairy products brand mula po sa iba't iba nating regional departments. Mula po sa North Luzon, nandito po ang You Got Me ng Santa Maria Dairy Production, Katmon, Multipurpose Cooperative, DVF Dairy Farms ng Talavera Dairy Cooperative, Mountain High Livestock ng Mountain High Livestock Multipurpose Cooperative, Lotus Dairy Farm from Lotus Foundation, Itawes ng Cagayan State University, Lori Sweets ng UPIG, ARC, MPCI, Dayday or Dayday, Bulacan Dairy Farms, Shibramli Pospos Farms, Aussie Goat's Milk, meron po tayong Goat's Milk, at JSJ Goat Farm. Dairy to Go from Luzon Dairy Co-op, and next po is from South Luzon. Meron po tayong Gatas Pinoy mula sa Katipunan ng Kooperatibang Magagatas or KKMI, Vita Fresh, Sorsogon Dairy Farm, Mr. Moo ng Moo Processing, nakakita po ako niyan sa Tagaytay, Paakyat, Farm Classic, Bicol Federation of Dairy Co-ops, Hollis Real Fresh, Milk Joy Dairy Products ng Batangas Agribusiness Center, St. Elmo's Dairy ng Elmo's Dairy Goat Farm, Gatas Tisoy ng Hacienda Macalawan Milk. Meron po kayong makikita niyan sa supermarkets. And then Badaco from Batangas Dairy Cooperative, Aces Farm Fresh ng ACDI, MPC, Fresh Albay Dairy Farm, and then Milk Star ng Albeda Goat Farm Milk ulit. D3 Fresh mula sa Animal Science Dairy Cluster Milk, Pinky's Farm ng Laika Dairy Farm. And next po, mula po sa Central Visayas, baka nakikita niyo po ito sa supermarket o sa palipaligid lang. Bumili na po kayo, ito po ay locally produced Cebu Dairy Fresh from Cebu Federation of Dairy Cooperatives, CEFEDCO, Island Fresh, Kapanid, Multipurpose Co-op, 3 Women's Group, o mga kababaihan po ito, Norient Fresh, Norient Dairy Producers Fed, NODA Fed,
NDA Farm Fresh, Cow's Milk, Bohol Milk Processing Complex, Bayawan Dairy Fresh ng Bayawan Dairy Farmers Cooperative, Barili Goat's Milk ng Barili Goat Dairy Farm, Kalel Dairy Fresh Milk, Kalel Enterprises, Arapal 100% Organic Goat's Milk, Farm Fresh, Serafica Farm, Verdant Hills, Yubienco Farms, Tinglay's Fresh Milk, Kamalig ni Tinglay. Next po ay Western Visayas. Marami din po sila. Dairy Cream. Gatas na po siya ngayon. Dairy Cream. Belison, Multipurpose Cooperative. Taru Dairy Farm, Fresh Milk. Saldaheno Farm. And then Scasa del Formaggio. Negros Artisan Cheese. Legran Dairy Negros, Federation of Dairy Co-op, Orchard Valley, Tenshinsan Premium Cow's Milk, Fresh Milk, Primus Cow's Milk, Iloilo Living Pure Goat's Milk, and next po is from Northern Mindanao, Highland Fresh Dairy Products from Northern Mindanao Federation of Dairy Co-op, Hibok Fresh Milk, LGU po ito, Camiguin, and the Bukidnon Milk Company from Universal Harvester Dairy Farm. Next po, I think the last is Southern Mindanao Dairy Best, Federation of Davao Dairy Farmers Co-op, Kim's Natural Fresh Milk, Kim's Milk Corporation, Benedictine Fresh Milk, from St. Benedict's Monastery Milk Processing Plant, Freshco, Malungon Dairy Farmers, G-Milk of Monte Farms, Amont Cow's Milk of Amol Incorporated, Barnes Fresh Milk, Davao del Norte Farmers Dairy Co-op, Cow's Milk Pasteurized, Gonzaga Dairy Farm, and La Milk Fresh, Nabunturan Farmers Dairy Cooperative. Next slide. Ang dami po nila kung napansin ninyo. Kaya kung sino po sa inyo ang gusto mag-invest sa dairy, kung kaya nila, kaya mo rin. Kaya tara na at mag-dairy. Salamat po. Ayan, so napakinggan po natin yung napakarami pong investment opportunity na meron pala tayo dito sa Pilipinas po. So lumalago na po yung dairy farming dito po sa ating bansa. So yung mga naghahanap po ng attendance sheet, pasensya na po kayo, hindi po namin, nagkaroon po ng technical difficulties, hindi po namin mapin dun sa ating comment section. Pero marami naman po naka-attendance na. Nakita nyo po yun kanina, nagpa-flash po sa ating screen, yung link po. So kung hindi pa po kayo nakakapag-attendance, ipa-flash po ulit namin ito yan sa screen po, nakikita nyo po. So i-log nyo lang po yan sa inyong Google at makikita nyo po yung link pong yan at makakapag-attendance na po kayo. So hindi po talaga namin mapin po. So pasensya na po dun sa mga naghahanap. Yan po, makikita nyo po yan nagpa-flash. So sa punto pong ito, ating pong tawagin muli ang ating resource speaker, si Ms. Tess Rosol, at siya po ay sasamahan po ng kanilang mga technical experts sa NDA, si Doc Lax de la Cruz and si Doc Leo Abaya. So, good morning po sa inyo pong lahat, ating mga resource speaker. Good morning po, Ma'am Tess. Good morning, ma'am. Good morning. So sa punto pong ito ay mag-aano na po tayo, mag-entertain na po tayo ng ating mga question mula po sa ating mga ka-Agribiz. Okay. Sa unang question, okay, ipa-flash po natin yan. From Ma'am Mildred Madelo. So ma'am, paano po ba maka-avail ng 1:1 scheme? Ano po ba ang dapat gawin? Ma'am Mildred, ayan po muna pala sa screen natin si Dr. Lux. Para po sa katanungan ni Miss Mildred Madelo, paano ba maka-avail ng 1:1 scheme? Simple lang po, ma'am. Sumulat po kayo, tinatawag namin. Ang first step is a letter of intent. Ibig po sabihin, susulat po kayo kung may nabanggit po ako kanina mga regional departments namin,
kung nakita niyo po yun, natandaan niyo po yun, kung saan kayo malapit, pwede po kayo doon sumulat. Pwede rin po sa central office kay Administrator Marilyn Mabale. And makikita niyo po yung mga addresses din natin sa NDA website. Madali lang po, bibigyan niyo lang po yung letter of intent niyo, nakapaloob doon, na gusto niyo pong mag-dairy, at sasabihin niyo po kung ano yung intent niyo, ano po yung resources na meron kayo na makakailangan po para sa pagdi-dairy. At syempre, pinaka-importante yung return address nyo para po naman masagot ng regional departments kung saan po kayo marireach at matugunan ang inyong pangangailangan. And then after that, after po kayong mag-letter of intent, papasyalan po kayo ng ating mga tao kung saan regional department kayo malapit. And then titignan po nila yung inyo pong lugar and i-assess po nila, evaluate, and then magbibigay po sila sa inyo ng mga kanilang observation. Siguro po, mas mapapalawak pa po ni Dr. Lux yung akin pong sinasabi. Dr. Lux. Good morning po sa ating lahat. Good morning po. Bali po, tama naman, lahat po ng sinabi ni Ma'am Tess ay naaayon po sa ating ginagawa dito sa field. So, na kailangan po ng letter of intent na mauuna po. Then, kami po yung sa field na po, kami na po yung mag-i-evaluate. Depende po na po sa evaluation. Yun na po ito na po yung sa idadagdag ko po. Sa evaluation po kasi, kailangan makita namin kung kaya ba ninyo na yung mga kailangan nating pag-aalaga sa baka ay sasapat. So, may mga requirements po yun. Matutulungan po namin kayo at ma-evaluate po namin yung area. Depende na po sa kakayahan po ng individual or nung grupo o asosasyon na gusto po ng dairy. So, yun po. So, ang pinaka-importante po yung unang-una yung letter of intent po nila na ma-send po sa inyo. So, makikita niyo naman po yung mga requirements po sa kanila po, sa NDA FB or website. Nakikita niyo po yung mga requirements po sa kanila na pwede niyo rin pong i-visit. So, for ating second question, from Sir Eladio Jao Jr., yung animal loan program is available to all regions in the country? So, sino pong... Yes po. Yes po. Yes po. Sir po ito siguro, Sir Eladio Jao Jr. Yes po. As long as qualified po kayo, based po sa sinabi ni Doc Lux na nung in-evaluate po ang inyong farm at kayo po ay sa tingin po nila ay kaya po, pwede po kayo mag-dairy. So, pwede po kayong mag-avail ng animal loan program. Yan po, available po yan, loan program. As na-discuss po kanina ni Ma'am Tess, so meron po tayong iba't ibang NDA office po in the region. So, pwede nyo pong i-visit po sila doon na malapit po sa inyo. So, for our third question, from Sir Vincent Biluya, may we know the process on how to avail the program? So, ayun, kanina po nasabi na po ni Ma'am Tess, kikita po ninyo lahat po ng mga requirements sa kanila pong FB page or kaya po sa kanilang website. Nandun po yung kanilang mga requirements po. And sabi niya rin po kanina, unang-una, kailangan nyo rin po yung letter of intent po kung meron nga po kayong gusto pong ma-avail po sa programs po ng NDA. Tama po ba, ma'am? Yes, ma'am. Tama po. Gusto ko rin lang pong sabihin na kung they want to know more about the National Dairy Authority and its program, meron po kaming FB page. Nandoon po ang tinatawag naming Dairy Eskwela. Isa rin po itong webinar. So, i-promote ko na rin po. Isa rin po itong webinar to tell you how to avail of the programs. Andun po yung detalye kung paano po makasali po sa programa ng NDA.
Yan. So, mas ano po, magiging clear po sa inyo once you visit po yung kanilang website and kanilang FB page. So, mas magiging clear po sa inyo yung kanilang program. For next question po from Sir Maniti Ferdinand. Same lang po ba ang milk nutrients na nakukuha from cattle, carabao, and goat? Dr. So, Yes. Dr. Lac? Kung ang tanong po ay kung same yung milk nutrients ang nakukuha sa cattle, carabao, and goat. Bali po, ang composition po main composition po ng gatas natin ay may water, fat, protein, lactose, and ash. Lahat po yun ay nandun po sa baka, carabao, and goat. Nagkakaiba na lang po sila sa level of nutrients. So, parang sa buffalo po, mas mababa po yung gatas, yung water content niya, nasa 84.2%. Then, mas mataas naman po sa cattle and goat. At mas mataas naman, pero ang pagkakaiba naman po ng carabao, kahit mababa po yung water niya, ay mas mataas naman po ang fat content niya. So, ang mostly nagiging business sa Carabao's milk ay kesong puti kasi mas mataas po ang fat content niya. So, lahat po nung nutrients na nabanggit ko kanina, yung water, fat, protein, lactose, and ash, ay mahahanap po sa lahat po ng gatas ng baka, kalabaw, at saka goat. Ang magkakaiba lang po ay yung level of nutrients ng different species. So, mas mataas po ulitin ko lang po ulit, mas mataas po ang water content ng cattle and goat compared po sa carabao. Pero ang carabao po ay mas mataas ang fat content po compared po sa cattle and goat. So, yun po, sir. Matidi Ferdinand, kung okay na po yung Ayan, natin. So, sir, sana naging clear po yung kasagutan po ni Dr. Lux. For our next question po, from Sir Ma'am Mildred Madelo, maka-avail po ba sa loan program ang ating maliit na magsasaka? So, parang sa ano po to, ACPC po natin, meron po tayong ACPC, yun po yung nag-aano po ng loan program po natin. So, meron din po ba ma'am sa inyo po na na loan program po sa NDA? Ang alam ko po kasi sa ACPC. Sa NDA po, meron po ba kayo? Ma'am, tungkol po doon sa loan program, nabanggit ko na po yung sa animal loan program, isa na po yun. Ngayon po, meron po kaming mga credit facilities sa land bank at upcoming po yung sa DBP. Meron po doon na pwede pong mag-loan ang kahit po sino na basta kaya lang pong ibigay yung mga requirements, yung pong para sa facilities, yung pong kung hindi po kaya mag-put up, yun po ang inilalapit po sila ng NDA sa mga institutions, bank institutions na yun. Yun po. Pero ang NDA po mismo, hindi po kami nagbibigay ng, hindi po kami financial institutions except for the animal loan in kind. Parang facilitation lang po yung ginagawa po ng NDA. Tsaka assistance. Yes, ma'am. Para sa mga loan program po ng gobyerno. So for the next question po, Sir Art David Sol Ortega, suppose a farmer availed 1:1 loan program, but after 4 years the rearing, the farmer was not able to produce a pregnant heifer as payment because his or her cow only calve males. So what will happen? Ano po daw mangyayari pag ganito po? Yun pong 1:1 scheme, sabi po natin kanina, kung ano ang natanggap ng farmer, siya rin, kung anong klaseng hayop yung natanggap niya, pregnant dairy heifer, ganun din po sana ang ibabalik niya sa NDA para i-distribute naman po sa mga susunod na farmers. Pero yung pong sabi ni Art David na kung paano kung puro male calves, meron pa pong ibang, how do you say that? Yung animal loan in kind, may iba pa pong feature. Let's say, kung wala po siya ng mga pregnant heifer,
pwede po yung mga male calves that supposedly dapat ma-meet niya yung value noong kanyang iniutang na hayop. Tama po ba ako, Miss Dr. Lux? Baka gustong dagdagan yung aking sinabi? Yes, ma'am. Bali po kung ang problema po ang tanong po ay kung hindi mag-produce ng female or more on male Pregnant. calves. Ang pwede po nang gawin ng farmer ay dahil mostly po ang priority namin ay female animals para maging pregnant and maibayad or magiging susunod na stocks ng ating farmer. So pagdating po sa calves po, pwede po niyang gawing fattening. Para yung pagka meron na po siyang 6 to 1 year or 1.5, magiging fattening na siya, yun na po yung parang magiging balik na income po ng farmer sa kapag lalaki po yung naging produce nung dams na or anak ng baka. So, pero kaya nga po nabanggit po ni Ma'am Tess kanina na kaya nga po ini-encourage din namin na gumamit ng sex semen para mas mataas yung chances na magiging female yung anak nung dam. So doon na po yung papasok yung sex semen na nabanggit po ni Ma'am Tess kanina, kaya pinopromote din namin yun para ma-lessen po yung chances na magkaroon po ng male calves sa farm. So yun po. Yan. So sir, nawa po ay naging clear po sa inyo yung answer po ng ating mga resource speaker. Sa ating pong next question, from Sir Catrino Resurrection, paano po magkaroon ng gatas yung baka? Bushal insemination po ba? I think it's artificial. Artificial nga po. Artificial insemination po ba? Ilang years ang milking ng cow? So, Ma'am Tess, may I answer this question? Please. Yes, please. Paano po nagkaroon ng gatas? So, nagkakaroon po ng gatas ang baka. Una, bubuntisin po natin through natural breeding or artificial insemination. So, yung artificial insemination, isa po yun sa mga program namin to build the herd sa farm. So, yun nga po, yung isang nabanggit ko kanina, mayroon po kaming iba't ibang klase ng similya. Meron kaming 6 semen or yung ordinary na 100% Holstein. Then, ilang years po ang milking cow? Actually po, tumatagal lang po siya ng 10 months. Pagkapanganak po niya, meron po siyang 2 months na parang healing kasi yung sa reproductive niya, mag-heal muna siya. Then after 2 months, magsisimula na po yan maglandi ulit. So kahit naglalandi po yan, gagatasan pa rin po natin. And then pagka nabuntis po siya within 2 to 3 after ng 2 to 3 months, kahit buntis po din po ulit yan, pwede pa po ulit gatasan. Then pero pag malapit na po siyang manganak, masabihin natin 7 months na siya, 2 months prior the calving ulit na susunod ay kailangan na po siyang i-dry. Ibig sabihin po ng dry period ay ititigil po natin ang gatas para sa susunod po ulit na paggagatas niya. Karaniwan po nagtatagal ay 10 months po. Hanggang 10 months lang po ang period po ng gatas. Hindi po naabot minsan po ng taon. So, yun po. Pero, excuse me, ang sinasabi niya ilang years mong gagatasan ang productive life ng isang baka. Yung isa sa tanong niya. Sorry po. Ang nabanggit ko pala ay cycle. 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 So, ilang years po? Hanggang 10 years po ang minimum po natin. Kasi meron pong umaabot ng hanggang 15 years. Pero para dun sa productivity po niya is more on, nasa maximum na po yung 10. 5 to 10 po ang usually po na years. Stage. Yes. Opo, yung 5 years po talaga na below is talagang yung pinaka-productive po niya. Yung 5 to 10 years, may mga umaabot pa rin naman po. Okay pa naman po yung mga dams unless po na maalagaan po ng mabuti. Yun po. Ayan. So yan, nawa po naging clear po sa inyo. For our next question po.
Yan. Yan po ulit. Meron pa po ba tayong ibang question? Yan, from Miss Abby Daclison. Do you have seminar or programs on how to produce high-end quality milk products from NDA side po? Meron po ba webinar or seminars po regarding po sa pag-produce po daw ng high-end quality milk products? Meron po kami, unang-una kung gusto niyo po muna ng online, Yan. magpunta Makikita niyo po sa screen po ninyo yan, yung FB ang page. sa FB page po, opo, ng National Dairy Authority. Meron po doon mga features on dairy eskwela. Magtuturo po sila kung paano po ang pagde-dairy, yung tamang pakain, ano po yung paano sumali sa programa. Pero ang training po talaga na usually ginagawa po doon po sa field. Dito po sa ating mga regional offices na nabanggit. Sila po ay nagko-conduct ng on-farm training para po doon sa mga qualified recipients ng aming programa. Ito po ay ibinibigay ng NDA sa ating pong mga would-be farmers at yung pong mga ine-enhance pa po ang kanilang pong mga kaalaman sa dairy. So dyan lang po sa aming FB page, marami na po kayong matututunan. Pero para po makasali sa talagang training, doon po tayo sa ating regional departments. Doc Lax? Yes po. Tama po yung kay Ma'am Tess sa ang ating programa. I'm sorry. Nawala ako. Sa Sa seminar po. Sa field po kasi nangyayari yon. So once na nag-letter of intent po kayo at na-evaluate namin yung farm nyo na qualified, isasama na po namin kayo sa trainings na hands-on or cumulative. Depende po sa magiging sitwasyon kasi nga bawal po muna tayo sa social gathering. Madamihan. So, karaniwan po na, may seminar pa rin po naman po kami. Karaniwan na lang po nasa 5 to 10 person na lang po. Kaya limitado po. Kaya kung makakapag-antay po kayo, pwede po kayong, pero kailangan muna po, mag-intent muna kayo, ma'am, para makita namin na interesado po kayo sa pagdidairy. So, yun po. And you can visit din nga po yung kanilang FB page, website para po habang wala pa po yung hands-on training, na yun, nagkakaroon na po kayo ng idea. So, from a Facebook user po, sa dairy, sa 25 dairy cow, ilang hectares ang kailangan for forage development? Thank you. 25 dairy cow daw po. So, 25 dairy hectares o hectarage. Opo, sa forest development po, depende po kasi sa area. Pwede naman po hanggang 5 hectares ang natin dyan. Kung forage development lang, hindi gagawing pasture area. Kasi baka po mamaya, ang pagkakaintindi nila minsan sa forage development ay kasama na po yung pasture area. O pag pasture area po kasi, 1:1 po tayo. 1 cow is 1 hectare. So, ganun po. Pero pag sa forest development po, sa 25 dairy cow, 5 hectares to above po ang kailangan natin. Or masigit pa, kung dadami po kasi siya. And yearly, kung manganganak po itong 25, 15 agad po yung baka nyo. And within 3 months, kakain na po yan. So, 5 hectares above po, pwede na po siya. Patas po hindi po pababa. Ayan. For our last question po. Yung last question po natin. Yan, from Facebook user din po. Ano po ang mas highly profitable? Goat's milk po ba or cow's milk? Sige po. Sa profitability po, hindi po natin sasabihin na mas profitable ang goat's milk sa cow's milk o ang cow's milk sa goat's milk. Pinakita ko po kanina sa inyo yung pong mga sample brands
ng ating milk and dairy products. Kung makikita nyo po, meron pong nagtitinda ng goat's milk, meron pong nagtitinda ng cow's milk. Nandoon po yan sa management. Nagre-rely po yan kung paano po ninyo i-manage ang dairy as a business. Kagaya po ng sinabi natin, mapa goat's milk ba yan, mapa cow's milk, as long as alam mong i-manage ang iyong business, kikita ka. Wala po yun sa animal type, wala po yun sa, nandoon po yun sa pagmamanage ng ating farm. Kaya po yung pinakita natin yung 5 cow, napakasimple lang po nun. Mas marami pa po kayong magagawang improvement as you go along at mapapalaki po ang kita. Kaya hindi po nagmamatter much kung ito po ay kambing o baka. Tama po. Ayan, opo. So yung sa mga hindi po natin na-entertain po na question, i-consolidate po namin lahat po yung mga question po ninyo and na-commit naman po ni na ma'am na sasagutin po nila yung inyong mga question. So from this point po, any message po from our NDA family po, from Ma'am Tess and Ma'am Lax, any concluding message po para sa ating mga ka-Agribiz? Doc Lax? Medyo maano po ang ating dairy, konti pa lang po siya. Sana po sa lahat po na interested, madami nasabi naman po lahat nung sa regional kanina kung sino po yung pinakamalapit sa inyo. Pwede po kayong pumunta doon pero syempre medyo hindi po masyado ngayon. So through online po pwede po. Internetin po namin kayo sa lahat po ng inquiries nyo. Sana mag-dairy po tayo. Opo, thank you po sa mga nakinig sa araw na ito, sa ating pong feature sa agribusiness. Sana po, ang masasabi lang po namin ay subukan nyo rin po ang dairying. At ito po ay isang growing industry. At napakita naman po namin sa inyo kanina kung sino-sino na po yung nasa industriya natin. At sana po ay sumali kayo sa amin. At marami pong paraan, katulad ng nabanggit, sa amin pong website, sa amin pong FB page, at sa amin pong mga dairy eskwela webinars din. So marami pong salamat. Yan, so thank you po Ma'am Tess and Dr. Lax. So pagsama po sa amin para po ma-discuss po yung mga investment opportunities po para sa ating dairy farming and processing. So yan po mga ka-Agribiz. At sana po hindi rin po kayo magsawa sa amin sa panunood po dito sa ating webinar. At nawa po ay nadagdagan po kayo ng kaalaman na meron po talagang investment opportunities po na nag-grow yung sa dairy farming po natin dito sa ating bansa. So, yun lang po at nawa po sa sunod po nating pagkikita sa ating talakayang ani at magandang kita. Ako po si Faye Kaisip at ito po ang ating Agribiz webinar.